Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Sabi kayo yang, idadanak, Rian. Salamat, thank you po. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Huwebes. Yan. Huwebes po ngayon. At kinabukasan ay siyempre Biyernes. Yan. Sa araw na to ay meron tayong mga pa-shoutout. At konti lang to. Wala po tayong bayanihan. At maya-maya meron po ako sa inyong sasabihin. Meron po akong pangilite. Yan. Okay. Umpisa natin ating ipa-shoutout sa ngayon. Mula naman kay Sir Hernan Porteo. Sabi ni Sir Hernan Porteo, sa hanap buhay nila iyan talaga ang mga kantang yan ang patok sa mata. Kahit lagi yan ang kakantay ni Rian, di nakakasawa, lalo nag-i-improve boses. Shoutout sabi sa inyo dyan, lahat kayo sa grupo Noy. God bless you. Maraming salamat po Noy Hernan Porteo, and God bless you too po. Shoutout po sa buong pamilya mo dyan, lalo-lalo po dyan sa Magandang Pangasinan. At gano'n na rin po doon sa bayan mo sa Bicol, sa Sorsogonia. Maraming salamat po. Okay, next. Ito, hindi naman to shoutout. Kumbaga, inano ko na lang to kasi matagal kong hindi to na nakakabalitaan eh. Ito po, sabi ni Ma'am NHB Barrias. Kasama ko po to sa Manila Vloggers. Yan. Sabi ni Ma'am NHB Barrias, hello sa iyo, host
Hello to all in the stream, NSP Barrias and Pusong NSP here to support. Love, spread the love. Yan, okay. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Nancy. Yan, si Ma'am Nancy po, isang matulungin din to matulungin na vlogger, Manila vlogger po ito. Magaling na Manila vlogger din to. Kaya lang, nagkaroon po siya ng aksidente. So until now, nagkakaroon siya ng therapy. Bawat therapy niya, mahal ata. Kasi nagkaroon ng crack yung kanyang yung dito sa buto sa may sa may malapit dito sa may tendon. Dito sa may binte, yan. Nagkaroon ng crack. So nilagyan niya ng titanium ata yun. Oo. Yung bakal. So sana gumaling ka na ng gusto, Ma'am NSP Barrias. Yan. God bless po, Ma'am. Okay, next. Okay, sabi naman ni Sir Alan Elguera, tamsak pare, tuloy lang ang saya. Mega shoutout sa'yo pare, ingat palagi. Ito yung aking kumparing ka talaga sa kumparing dikit, pare Alan Elguera. Maraming salamat sa'yo pare. Thank you. Ingat ka rin lagi sa iyong biyahe. Okay, next. Sabi naman ulit ni pare Lanlan Elguera. Galing talaga kumanta nung mga idol ko. Mega shoutout sa'yo, Yang. Ingat palagi sa mga gigs nyo ni Papa mo. Okay, maraming salamat. Yang, ingat ka daw sa mga gigs. At ganun din kay Sir Eddie. Okay, mula yan kay Lanlan Elguera. Yan, Tito Elguera, kay Tito Alan mo. Okay, sabi naman ni Ma'am Arboso Jennifer, hi Rian, hello. Shoutout sa'yo, Sir Hilbal, God bless. Ingat lagi, idol kita Rian from Qatar, Jenny. Maraming salamat po, Ma'am Jenny. At ingat-ingat po kayo dyan, lalo-lalo yung mga kasamahan mong OFW dyan sa Qatar. Ingat po kayo lagi at sana lagi kayo nasa maayos na kalagayan dyan. Thank you po, Ma'am Arboso Jennifer. So hanggang dyan lang po muna ang ating pa-shoutout mga manay. At ito po yung good news. This coming Saturday po and Sunday ay dadayo po dito si batang vlogger dito sa lugar ko. Actually, naka-schedule yung patuturuan ko kasi siya doon dito sa drummer ng kaibigan na drummer ng pamangkin ko. So, patuturuan ko siya ng iba't ibang style sa pag-drum para nang sa ganun, madagdagan pa yung skill niya, yung kaalaman niya sa pagka-drum. And then, syempre, tuturuan ko na rin siya ng mga simpleng kanta na madali niyang makabisa. At i-schedule namin yung unang kauna-unahang live stream ni Rian. Gamit po yung kanyang channel, yung Rian Morales Official. Doon po siya magla-live. So abangan nyo po sa this coming Saturday. Okay? So maraming salamat po mga manay. And syempre, bago ako magpaalam, gusto pong pasalamatan yung ating sponsor na si Ma'am Julie Martinez na muli na naman nagkaloob ng nagkaloob na naman ng blessing kay Ria. Yan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Julie Martinez, sa patuloy mong pagsuporta po kay Ria. Thank you po. At muli, ito po si Hil at ito ang Hilbal Channel. Ayan, may naglalako ng maruya daw. Ito po, nakaw, kuhang-kuha yung boses niya dito. Ito po muli si Hil at ng Hilbal Channel lang nagsasabi, naway pagpalain ang bawat sa atin pong may kapal, bigyan ng mga pagpapala at siyempre, ingatan ng bawat sa atin at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalos!